Kapayaldo, Kabalen, guess what? Hindi mo na kailangan pang bumiyahe pa Disneyland para maramdaman ang exciting magical experience dahil meron na tayong Disney Pop-Up Store here at SM City Clark. Yes, you heard it right. Bukas ito ngayon, March 11 hanggang April 9. So, tama, April 9 lang. Kaya mas maganda na bumisita na tayo ngayon because limited lang talaga ang offer. Pagpasok mo pa lang, bubungad na sa'yo ang parang mini Disney World. Nandito yung different Disney merch. Katulad na lamang ni Mickey Mouse, Minnie Mouse, may mga Disney characters, Disney princesses, Stitch, at marami pang iba. Perfect ang pop-up store kung Disney fan ka talaga. Or kung naghahanap ka ng cute na collectibles. O gusto mo lang bumili ng gift para sa kids or kahit para sa sarili mo. May mga plushies, bags, tumblers, shirts, accessories, toys, at marami pang ibang super cute na items na siguradong mapapabili ka kahit hindi mo planado. Alam mo na, just one item daw pero paglabas mo, may shopping bag na. And of course, super Instagrammable din ang store. So don't forget to take photos habang nandun ka. Perfect pang content sa social media. Mapa-IG yan, Facebook, TikTok, o pang-vlog pa. So if you're around SM City Clark, make sure to drop by Disney Pop-Up Store and experience a little Disney magic right here in Pampanga. This is Patricia Mamangon on the spot.